Reklamo madalas ng mga magulang. Masyado raw maagang nakikipagrelasyon ang mga kabataan ngayon. Pero sa Palawan, ito ang talagang pinag-usapan. Dahil mukhang masyado raw talagang batang nakipagrelasyon ang isang taga roon. Marami ang naaalarma na pabata na raw ng pabata ang mga nakikipagrelasyon ngayon. Sa katunayan, dito sa Palawan, meron daw isang totoy na sa murang edad nakakailang relasyon na raw. Siya si Ralph. 3 feet, 6 inches lang ang height. Pero dahil daw sa taglay niyang baby face, naka-4 na raw na nobya. Kabata-bata pa ato. Pisot pa mga ito. Ang uti na ito, di pa kasangko sa lubot. Siglin, bata-bata pa ato. Ako gaya na, lagas-lagas na ako. Virgin pa ko to siya. Paupat-upat nag-uyab. Sana all. Aw, Siglin. Bata-bata pa ato, mangwag na. Siguro para panood na bud. Siguro, na-attract sila sa akong kagapuhan, cutean. Chat na ako sila, pero yung iban, musin lang. Chat ko pag kaya na ako sa module, tabang sa pamilya. Minsan nga, agi ko sa sigad. Abi na ako minaligsan, kaya may nagsiminggitay. Feel na ako na di mabuhay lang adlaw pag di ko nila ka-chat. Pero akong giundangan kay lisod maot gan sa chat. Una raw siyang nagka-girlfriend noong 2018. Minsan mo ubang ko sa ila bukid, mo ubang ko panagat. Danay nag-outing kami. Tapos ginregaluhan ako siya buay. Danay pagdamamig kuha, suba na ako siya talad. Magalang din po siya kila mama. Ting naglalakad po kami pa uwi, hawak ko po siya minsan sa ulo kaya bit-bit ko yung bag niya sa likod. Nagka-love life man, kung ano-ano naman daw masasakit na salita ang kanyang natikman. Danay masakitan ko. Kay termi ko nila ingnan na gaslok, pisot, tikon. Minsan nga ni, pagkauban na ako ng yagid, pangutanong nila na, kapatid ni mo? Muna, sakitan jug ko. Pag ayaw niya po talaga, kanya nagpapaalam po ako sa kanya. Kapag ayaw niya po talaga. Away po kami. Sumuko ko. Tungod sa misunderstanding naman duha. Kay, kingon man niya na, pili siya sa gamay. Gusto niya, kananda ko. Kanang sa itom na negro. Muna, nainsulto ko. Buwag na lang ni. Kilala na ako sa online. Wow! Ingon niyan tita na, paano na ako mag-asawa mi? Kaya ba na ako sila tagag-apo? Nainsulto ko. Abi siguro nila na baog ko. Pero di sila katigo. Gamay-gamay lang ko. Pero dako ni kargada. Ano to? Ipahang na lang na akong cellphone. Tapos akong gibutang. Tapos napil na ako. Ang sadness. Si Ocho na si Honjowa number 3. Nakakilala na ako siya sa online. Sa comment section sa KMJS. Kano nga niya si Lexi Lori. Sana all. Abot kami mansari. Antes mi nag-break. Ibabayaan ko nila. Kay damong chismosa. Ingon sila na tanan daw nag-agi sa akong nangayagid. Na kumatos. Bunta. Nalang ko naging ducks. Para di ko nila biyaan. Akala ko ikaw ay akin. Mansari. Karong January. Pitsa 32. Kilala na ako siya sa Tagmanipisor Youth Ministry. Minsan nga, pag mag-away mi, nilak na lang ko.
Akala ko ikaw ay akin. Gayunpaman si Ral, big boy na raw. Sa nag-iisip na di pa ako tuli na po ako. Sa mga matatanda dyan, hindi na virgin. Ako, virgin pa ako, pero 4 na natira ko. Totoo sa aking paneng. At ang sikreto raw ng kanyang pagiging matinik. Maayo pag kumupurma, dili ko gintutunggod. Kaya akong gamit, master. Sikreto ng mga gwapo. Muna, idol na ako si James Reid. Ngunit ang ikaya kapin. Tani kaayo akong anak. Dungan ngayon ni sila mukhaon sa ero. Pero kung naaalarma na kayo na ang ganitong baby face naka-4 ng relasyon, huwag daw masyadong maeskandalo. Dahil si Ral, sa maniwala kayo't hindi, nasa hustong gulang na. Dahil ang mas malalim niyang problema, hindi ang kanyang buhay pag-ibig. Pero ang katotohanang mukha pa rin siyang bata kahit sa totoo lang, 18 anyos na siya. What? Tapos napansin na ako nung edad ko og 15 anyos, may tubo sa akong mga private parts, may tubuan bulbul akong ilok, tapos ana akong buyay, tubuak si buying, kunya akong itlog, imburot. Ipinasuri ng aming team si Ral sa isang doktor. May problema sa mga anak, Dok. Miss, pamatian ninyo isa. According to my findings, wa jud ko'y nakitang problema sa iyang tinai, atay o batikon. Ang iyang mga vital organs, respiratory system ug circulatory system, puro na siya disabled. Kailangan ninyo i-enable para kining bataa mutaas jud siya. Ang buot ipasabot, kaning bataa kulang siya sa vitamin B complex. Kining vitamin B complex mo niyang bulong na magpa-stretching sa iyang backbone. Pero kung palitunin ninyo siya, mahal din siya sa butika. Available siya sa mga Mercury Drugstore nationwide. So, kining bulong nga, mukantidad ni siya og 1,000 per tablet. Pero kung di ninyo gusto magastusan, naapay ibang solusyon. 100% legit o effective. Kinahanglan lang niya mukaon og 3 ka bisis sa usa ka adlaw. Take note, 3 ka bisis sa usa ka adlaw. O mag-exercise adlaw-adlaw kada buntag na siya. Okay? Take note, number 2, mag-exercise adlaw-adlaw. Tapos ang pinaka-importante sa tanan, malimtan lang nimo ang tanan, ayaw lang jud ni kalimti. Kay mo jud siya ang pinaka-importante sa tanan. Ako na ingon sa inyo, magluklo adlaw-adlaw. Okay? Ha? Kalimti tanan. Basta ang pantulog ay lagi mo kalimti. Magluklo 3 times a day per day. Okay. So, wala to. Ang mutaas na niya akong anak, Dok, ug maglulo ni adlaw-adlaw. Yes, mother. Mutaas na nimong anak. Pili po na nimo siya tabangan kung gusto nimo. Salamat guys mga advice, Dok. Thank you po, mother. Sundan ang upan ha. Basta, if symptoms is persist, consult your doctor. Salamat po, Dok. Okay, sige. Kita dulu. Yes! Adlaw-adlaw. Pantas. Tara. Siguro, na-attract sila sa akong kagapuhan, kyutan. Dana, ginjakat na akong sira, pero ang uban, nasin lang. Pero ang uban, napipil na ako na hindi na Sure.
Siguro, napipil na ako. Siguro na-attract sila sa akong pagkukuhan. Kaya napil na. Nakitan, Jem. Action. Blabber, tutot. Sikat. Nga, di nila matiis. Gusto nakaog. Bakit? Guwapo. Minsan nga, ang agi ko sa sigad. Sabi na akong minaligsan, kaya nagsimigitay. So, papicture lang di ay. Muna nga sila ng time na. Nagana ko sila ng time. Minsan, mubang ko sa ila kanagat, bang ko sa bukid. Tapos, binigalawa na ako siya. Pakay sa pang lights. Nachamira. Tuol namin mag-ansari. Karong January sa pitya 32. Danay. Ha! Mali. Action. Glenn? Ay, isa pa. Glenn. Action. Napansigod na ako katong abot kong edad na 15. May tubo na sa akong private parts. Tubo ng bulbul ako. Action. Ang buot pasabot, kining bata kulang sa vitamin B complex. Kining vitamin B complex mo ni ang Miss, pamatiyan ninyo isa. According to my findings, wag doon ko'y nakita problema sa iyang kinain at tayo pagkikubor. Ang iyang mga vital organs, respiratory system at circulatory system, puro na siya disabled. Kailangan ninyo i-enable para pinipataak din siya. Ang buot pasabot, ining bata kulang sa vitamin B complex. Ining vitamin B complex, muna lang pero kung pagtulong nyo siya, mahal nyo siya sa butika. Ang bulis, available